Welcome sa Knorr Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Knorr 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Day 3. Pampahaba ng buhay ang lulutuin natin ay Ginisang Sayote na may Sotanghon. Umpisa na natin. Ito yung mga sangkap. Manok. Ito naman yung sayote. At alam nyo ba na itong sayote ay mayaman sa vitamin B6? Nakakatulong itong panatilihin ang kalusugan ng ating red blood cells, pati na rin ang ating kutis. Sotanghon. Alam nyo ba na ang sotanghon ay karaniwang gawa sa munggo, na parte ng tinatawag natin na Future 50 Foods? Ito ay grupo ng mga pagkain na maganda na sa ating kalusugan at maganda pa rin sa kalikasan dahil ito ay sustainably sourced. Sibuyas. Kailangan din natin ng bawang at ng Knorr chicken cube. Bukod sa mga ingredients na ito, gagamit tayo ng tubig at ng mantika. Umpisa na natin. Ang una natin kailangan gawin ay lutuin muna yung manok. Kaya nagpakulo lang ako ng tubig. At once na kumulo na yung tubig, ilagay na natin yung manok at papakuluan na natin. Tanggalin lang natin yung balat para mas maganda to, no? Wala masyadong fat. Papakuluan lang natin yung magkabilang bahagi ng manok hanggang sa tuloy na itong maluto. Pagkatapos niya, ipipilasin lang natin o i-shred natin ito. Isi-set aside natin yung manok, pati na rin yung chicken stock o yung pinagpakuluan na tubig. Pwede rin nating hiwain pa yung manok ng mas manipis para mas mabilis itong maluto. At once na maluto na yung manok, magisa na tayo. Magpapainit lang ako ng mantika sa isang cooking pot. At once na mainit na yung mantika, ilalagay ko na yung sibuyas. Igisa lang natin itong sibuyas sa mga 30 seconds. At makaraan yan, pwede na nating ilagay yung bawang. Itong bawang naman ay dinikdik ko lang at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa tuloy nang lumambot yung sibuyas. Ready na to, malambot na yung sibuyas at nagbabrown na yung bawang. Ilagay na natin yung manok. Ito yung manok na pinakuluan natin kanina at shredded natin o pinilas. Igigisa ko lang ito ng mga 1 minuto. Ganyan lang kabilis. Itong manok kasi luto na, di ba pinakuluan na natin. Kumbaga ginigisa lang natin ito sa bawang at sibuyas para kumapit yung lasa ng bawang at sibuyas sa manok. At pagkatapos niyan, ilagay na natin yung sayote. Simple man itong gulay na to, pero napakarami nitong health benefits. Alam nyo ba na may taglay itong antioxidant na nagpapabagal ng aging process? O diba, hindi tayo masyadong magmumukhang matanda kapag kumain tayo ng sayote. Ito isa pa, nakakatulong ito para sa mga nagbubuntis. Mas magiging healthy na si mommy, pati na rin si baby. Baka na natin magisa yung sayote, ilagay na natin itong ating Knorr chicken cube. Ito yung gusto ko sa ating niluluto, hindi lang nutritious, delicious pa. Dudurugin ko lang itong ating chicken cube at itutuloy ko lang ang pag-isa. At pagkatapos niyan, ibabalik natin yung chicken stock. Ibubuhos lang natin, ito yung tubig na ginamit natin sa pagpapakulo ng manok, kaya malasang malasa na to. Pabayaan lang natin itong kumulo at pagkatapos iluto lang natin ng mga 5 minuto o hanggang sa tuloy nang maluto yung sayote. Yan, luto na yung sayote. Haluin lang natin. At ilagay na natin yung sotanghon. Itong sotanghon ay binabad ko lang sa tubig. Pagkalagay ng sotanghon, haluin lang natin uli. Nabanggit ko kanina na ang sotanghon karaniwan ay gawa sa munggo. Kaya naman marami din itong taglay na antioxidant at protina na nakakatulong para i-reduce yung mga chronic diseases. Napaka-healthy talaga nitong ating dish. Ayan. Pagkalagay lang ng sotanghon, pabayaan lang nating maluto ng mga 3 minuto pa. Pagkatapos, ilipat na natin sa isang serving bowl at iserve na natin. Ito na, ang ating ginisang sayote na may sotanghon. Siguradong magugusto nito ng inyong pamilya dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Itong ating niluto ay may taglay na 330 calories.
At bagay na bagay itong ipare sa isang tasang kanin at isang pirasong saging na panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.